bana. Uy, gutom na kay ko sa tanan ba? Kato ni palit ang sudan. Uy, sip, itong animala to. At ang tanak. Ay, apa? Ano dahil ka, diri ka? Kita ko sa bana, dahil? Sugod na kung papalit ang sudan ba? Dati nakagutom. Nakakita ka niya? Si Paring Rene? Oo, si paring rin. Ano ba ito na ito kagaminan? Ano ba ito ni Padulong ko? Dito sa eskwelahan, dito kaya sa school boss. Kuha ako sa ligat ko dito kasagutan man to. Kung mo, magulog siya. Ako nagkasunod ba ito diya? Nabuhang napisudan dito baligya. Bakit? Mas kaya lang yung sudan dito. Kapuan niya. Bantay lang yung linihan, ha? Karoon lang ni sa ako, ha? Bata makuha na lang siguro ta kay. Ay, tara, balik ko sa... Kay nangita ko ni Kurdapia. Ganun lang po. Saan ba ito? Domingo sa hapon na manuwa pa siya balay. Tara ka, mag-ubat ka. Nauna siya mga parinti-parinti diya daw kung dito. Ako na ito kung masig dito. Kung tagutak ko. Sige ni si Rene, oy. Ano tawhan, uy, magkaliday. Tama na, pagwapo. Yan, nakapakaw ng gwapo ni Bob. Hala, oy, ginoo ko, dalan ni Day. Saan siguro no? Ginoo ko ding dalanan ni Dagko kay bato, mga ligid, manggita. Agwanta pa, mana Ang gwapo. ni bantay lang gid ni. Mana? Gutom kay ko, gutom na kay ko Day, ginoo ko. Ikaw na ito, naong sa mong bana, oy. Bantay yung banahan, ba? Kaya parang yung nabayaan. Tantudan din ay. Huwag may kapapitusutan din eh. Ano lang wako pag sakit pa man itutukan. Karin na din magdali. Naman din. Pang layo ah. Pagyan nila, puto ka kasi. Ay di, litsi ni, litsi. Ay, karip ko. Di ko ang tukan na nara din eh, litsi. Duga ka. Oh, galing, kay problema lagi kay isa kay wala ko na akong kontaron, wala akong asawa na ko. Kaya kayo. Tahu, basta kita tahu-tahuan mo. Ay, dito nga kita kay ako ni kay ni. Isa na kay ni makita ni. Bukan. Ingo Kaya kay ni. ikaw ka ha, basta makuan ko, mabugnaw ko sa tawa ninyo na. Say pabugnuan nga. Di man to makatutog diri. Okay ka darling, dapat ko darling ninyo, kung darling, Wala ka dali. paan darling, ay Wala kailangan ka dali kay. Ah, dito ka. Oh, no, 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 no. Nara day ka din. Oo, di ay kapit sa kumpanan. Oo nga naman di ay. Bako sa tayo. Bayot kami magpo. Ayaw bayo. Sakto na, mas, ayaw sayangin mo kagapaan ng mga rungton og nawang man. Ginuo ko, pasagdi na siya, buwagin mo ba na, ginuo ko. Pero, tawar ko na kapit niyo, bayot na mo. Ayaw na ko nito. Pasagdi na, Nga may kapit ang gakliha di na. Himo ta kapit. Himo pa ta pangutahan pag ta. Kau balik sulong pwede kang git-git ang gwadre. Tarong ako ha. Eh, mo ba na, mas, Mga rungton, nagsagwal na kay mga rungton na kay daw. Asawa nga na daw. Woo! Malas sila silang tabahe.